Na gearbox sa SkyDrive 125. Walang gearbox dito sa mga Red Edge. Naka-order rin tayo ng clutch lining. So ayan mga bay, tanggalin muna natin itong What's up guys? So ngayon mga bay, nakarating ang ating speedometer. Gearbox pala mga bay. Gearbox sa ating Raider G. So ang in-order natin na gearbox is SkyDrive 125. Yung FI mga bay, kasi same lang po sila. Pero hindi pa po ako sure kung same ba talaga, kasi nakikita ko lang kanina sa pagrating same talaga, pero hindi ko pa kinabit. So ikabit ko ngayon mga bay. I-share ko sa inyo kung paano ikabit at ipapakita ko sa inyo para kung sino dyan nga may Raider G dyan, so di na kayo mahirap kung saan maghanap ng gearbox. Pero sa online po tayo maka-order nyan, kasi wala dito sa amin Valencia City, Bukidnon. Walang gearbox dito sa mga Raider G. Ang mga Raider G na yan, walang mga pisa. Ano ba yan? Ayan! At saka mga bay, naka-order rin tayo ng clutch lining. So naka-order na rin tayo mga bay. So siguro mga next week makarating na yan. Yung inorderan ko sa aking clutch lining is sealer lang po ng aking inorderan ng gearbox. Kasi mga genuine po yung mga ano niya mga bay, baligya. So, i-link ko lang sa comment box yung kung saan tayo naka-order, para naman kung sino yung mag-order sa kanya, order lang kayo, kasi legit po siya na na sealer. Maganda at makig-reply po sa iyo kung may katanungan po kayo, replyan po kayo niya. Hindi siya na biro mga bay. So, yan. Ipapasok na natin yung video sa pagkabit sa ating gearbox. So, ito na po mga bay. Pasok video. So ayan mga bay, tanggalin muna natin tong tinanggal ko na yung tatlo. Tsaka ito mga bay, natanggal na kanina. So ito po, seal po ang paggagamit mga bay. Yan. So tatanggalin na natin to. So sabay tayo mga bay sa gawa natin. So ayan mga bay, natanggal na. So madali na tong kunin mga bay. So magkuha muna tayong stand dito. So yan mga bay, tanggalin natin. So yan. So pasensya na ka mga bay na madumi yung natin. So ito po yung stock na speedometer natin mga bay. So ipalit natin yung bagong speedometer. Pusan. Box muna natin. Okay. Ito bago mga bay, unbox na natin. So ito po yung in-order natin sa online. So ito po stock po to. So nakikita niyo may sign made in Thailand, Suzuki Motorsports. So ito po na gearbox. So yan. Tignan natin, ikumpara natin kung parehas lang ba. So parehas lang siya mga bay, kita niyo. Yan. Ito po na gearbox mga bay, sa ano po to, sa SkyDrive 125 FI. So parehas lang po sila sa loob, kita ninyo. May nag-suggest kasi sa akin na yung sa SkyDrive is parehas lang po. So yan. So original to mga bay, 7 kung price 747 ay 45 yung price yan. So bago yan mga bay, ito linisan muna natin to kasi madumi. Bago tong gearbox natin, dapat bago ting ano dito. So sabay lang tayo sa ano mga bay, at ito mga bay, linisan rin natin to. Parang ano na kasi to, hubutin muna natin to mamaya. So sabay muna tayo mga bay. So maglinis muna tayo dito. Okay. Bago po tong grasa idol. Bago po tong grasa. Ito mga bay, linisan tayo. Bago po tong grasa, so hindi na natin to palitan ng bagong grasa. Ito lang po ang linisan natin. Ito yung no. So tignan muna natin mga bay, pagka install nito mga bay is dapat ito is dito nakalagay mga bay,
kung hindi po tayo nagkakamali. Okay, kasi ito po yung pagtakbo po niya, pagtuyok sa ating tires, ito po yun ang magbangga dito sa ito po mga bay, ito sa kita nyo sa ilalim yung gear niya. So kaya tinatawag itong gearbox. So yan po. So yan. So linisan muna natin mga bay ha. Let's see po sa. So ganito po pagkalinis mga bay. So dapat gamit po tayo ng ito, ganitong klaseng trapo. So i-try muna natin kung ito ay okay ba. Baka hindi to, ayan, fix talaga mga bay, di ba? So okay na okay yung sa SkyDrive na mga bay, na gearbox. Kasi may nakikita ko sa online yung pang Reader G talaga, mahal kasi siya mga bay, 1,000 plus. So nakaalam na po tayo na yung sa gearbox sa sa SkyDrive 125, so same lang po siya sa Reader G. Kita niyo, so walang labis, walang kulang talaga yan mga bay. So itong stock, balik natin, tingnan natin kung may kaibahan ba. Same lang, same lang mga bay, wala talagang pinag-iba. At sa laki niya mga bay, same lang po sila, kita ninyo, wala talagang pinag-iba, same lang po talaga mga bay. So yan lang, mamaya na natin ito ibalik kasi linisan pa ito, linisan pa natin ito mga bay. Kita ninyo, parang wala na itong mga bay. Sana gagana pa ito mga bay, hindi pa ito nasira. Kita ninyo, daming mga mga bay, aliniin. Yan, makikita natin to pag hindi to putol mga bay. Pag putol to, yan, pag putol to, sira na to mga bay. Yan, hindi pa sira mga bay. So ibig sabihin, okay pa tayong cable natin mga bay. So hindi na tayo bibili pa ng cable kasi mahal rin to mga bay, 1,000 plus rin tong cable na to. So yan lang po. So gagawin natin to mga bay, lagyan natin to ng konting oil. Oil po. Nasa itong ulo nagyan naman din ako. So konting oil mga bay, baguhan natin to ng oil. Ano sa ulo, no? Para may tanggal na, no? Ito. So yan mga bay, saktong-sakto talaga mga bay. So yan, saktong-sakto talaga siya mga bay. So linisan natin to ng mabuti mga bay, linisan natin to ng maayos at lagyan natin ng bagong oil. Ang magandang lagay ito, grasa siguro ba po saan. Yan po pagkalagay ng grasa mga bay. Yan, so ibalik na natin mga bay, i-post din diretso, i-post din yan ipasunod mga bay. Balik na natin doon sa loob. Landahan lang. Ito. So, ayan po mga bay. So,
lapot niya mga bay. Natin alam kung gagana ba ito mga bay, yung gearbox natin. Parang tumitigas. Ay, sila. Let's see po sa dahon. So, try po natin i-post dito video sa babaw. So, malaman natin kung papansin ba dun sa ibabaw nating speed. So, dito video dito sa babaw. Okay. Iyak? Wala. Wala? Yan na. Iyak? Sa pila gidagan? 0 ra. Ay, 10. 20. So, yan mga bay. So, kita ninyo, gumagana na yung speedometer natin. 20. Sige. So, nasaka ka dyan. Sige, kahit sports. Ipalit natin mga bay, alin na po siya. So, palit natin dito. Lagyan natin ng konting grasa para yan. Para pagtanggal natin mga bay, hindi gahi. Hindi matigas mga bay. Yan. Sa 5 years mga bay, hindi pala, mga 2 years tong stock speedometer natin na nasira. So ngayon lang po natin napalitan ng bagong gearbox mga bay. So ayan. So yan na po siya mga bay. Hindi na po siya matanggal. So hindi na siya matanggal mga bay. So yan na po. Balik na natin. So, balik na natin ito mga bay. Natin. Yan. So, dapat ayun yung napapasok dito. Ito mga bay, akala ko yung papasok mga bay. Yan. So masama-sama mga bay, lagyan natin ito. So yan mga bay, sa tagal na panahon may gearbox na tayo. Hindi na tayo nakabili natin yun ng ano, yung tawag ng mga bay, speedometer na digital. Mas mahal kasi yun. 2.8. Ito is ano lang po ito, barato lang po ito mga bay. So, pakita natin, tuyokin natin yung ligid mga bay. Gana ba talaga yung speedometer sa babaw. So, ulitin natin. Pasan. So, yan mga bay, try natin. Gana.
So yan mga bay. So gumana na po siya. So yan. May speedometer na tayo. Okay, balik ito. So yan lang po kadali mga bay, mag-install ng gearbox. Yung gearbox na gagamitin niyo, huwag niyong kalimutan is SkyDrive 125. So sim lang po siya. Kita ninyo, sim na talaga mga bay. Yan, papangsyon na talaga yung speedometer natin mga bay. So top speed na tayo nito ulit. Ilang tap ang mararating sa ating motor kasi may may bagong speedometer na tayo. So yan lang mga bay. So abangan ninyo ang top speed nito. So babuska.